Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 22, 2023, Miyerkules. At mabuhay po kayo. Welcome po sa the stock market today. Ang ating balita ay isang special report tungkol po sa Ali. At ako po ay si Benji Chodoro. Ako po ay isang retired bank officer na nag-start mag-invest sa Philippine stock market ng 2007. Araw-araw ko pong binabalita ang pinaka-latest news tungkol sa inyong paborito at pinaka-aktibong stock sa Philippine market. Kung gusto niyo po ng content, niimbitahan ko po kayo mag-subscribe. Kung meron po kayong stocks na gustong ipa-review o meron po kayong tanong tungkol sa Philippine stock market, comment nyo lang po sa comment box at aking po-prioritize. Hindi po ako financial advisor. Ang mga sinasabi ko po dito ay hindi po financial advice. Get well soon, Marie. We're praying for your recovery. Huwag kayong alis dahil babahagi ko sa inyo ang ating financial headlines at ang resulta ng trading sa ating PSE ngayong araw, the 22nd of February, dito lamang sa the stock market today. Ang ating headlines ay matatagpuan po sa BDO Securities. Ali, full year 22 earnings up 52% year-on-year to 18.6 billion pesos. Ito pong ating special report. SMC to expand Zamboanga power plant capacity. And dalawa lang po siya. So, siguro let's add one. And this is from Philstar. Senate cements Philippines membership in RCEP trade deal. Ito po yung membership natin sa Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement sa ASEAN. Pero ang ating main news ay isang special report. Ito po ay galing ng BDO SEC and it's courtesy of BDO SEC. Higher capex and project launches to sustain growth. Ito po ay special report sa Ayala Land. So yung full year earnings po niya ay up 52% year-on-year as expected. Strong lot sales supplementing stable residentials. Commercial segment expansion to continue. Reiterate buy with a target price unchanged to 38. So based on yesterday's prices, the closing price is 28.95. Implied upside is 31.3%. Yan po yung fundamentals ni Ali. At maganda po ang Ali sapagkat magaganda po yung dinedevelop po nila. And yung mga dinedevelop po nilang mga projects like mga condominium units, and there is one in the south, ano? One of my relatives lives there, doon sa may Laguna, no? Napakaganda po ng development ng Ali po doon. At pagka nandun po si Ali, ay tumataas po yung value ng properties. Malapit na po yan sa silang po ito eh. So that's our main news for the day. And let's check, no? I saw some comments here. Erwin Flores, 56 years old na po ako this year and just started investing on BDO URC and Dito last 2020. Gained some cash dividends except on Dito. Ano po advice nyo, sir, a trader or investor? Again, I already have said this before kasi, well, you have to choose your stocks for trading and long-term investing. Ako po more of a long-term investor po ako. Pero when I trade, yung mga stocks na binibili ko po for trading ay hiwalay po sa binibili ko for investing. So I have a trading portfolio and I have an investment portfolio. So yung trading portfolio ko, yung nakikita ko lang po in the short term. Say for example, nakita ko po yung Metro Pacific. Tingnan natin si Metro Pacific. Nakita ko po siya, nabili ko po siya dito, nakikita ko po siya na tataas po siya on the short term, ano? So, nakita ko po na example lang po dito, nag-oversold po siya dito noong September 28. No, so bumili ako dito somewhere here at a price of, say example, 337. And then I sold it here nung nag-overbought
yung umpisa mag-overbought, January 10, but I sold it here on January 16 nung umabot siya ng 412. So, computein natin yung gain, ano? Ito po, no? Kasi oversold po siya dito. Tapos, dito ko po siya binenta. So, 68 bars po ito or 68 calendar days. Kumita po ako ng 24%. Pero mag-aantay po kayo, no? Ito po, nag-antay po ako ng more than 3 months bago ko na-realize. Sometimes 2 or 3 days, kino-close ko na. Pero, nag-aantay po ako ng magandang opportunity bago tumaas yung stock. And MPI has that characteristic eh. So, titingnan nyo rin po yung character ng stock like Metro Pacific. Pagka nag-oversold po yan, time to buy. Pagka nag-overbought po yan, time to sell. Ganun po ang aking tinitingnan sa short term. But I also have Metro Pacific for long term. So, binibili ko po yan for investment. So, I go for capital appreciation. I buy it because of the dividends and capital appreciation. Another stock that I hold long term is AREIT. Ito po. Si AREIT po ay quarterly po nagbibigay ng dividends. Marami pong REITs ang nagbibigay dyan, but I go for Ayala REIT because the management of Ayala is very good eh. Yan po, nagbigay po siya ng March 11, 2022 po ito, no? June at noong September, then it gave one in November rather. Pero this March, we are awaiting the financial report at magbibigay din po yan on the first quarter kasi last year nagbigay po siya noong March 8 eh. Yan po. Ex-date is March 8, payment date March 25. So abangan nyo po, lalabas na po yung earnings report ni AREIT if you wanted capital appreciation as well as dividend income. Yan po. But on the short term, pwede nyo din tignan si SM or SMPH rather. Kasi si SMPH po ay isang stock na you can play the support and resistance. So for instance here, support, you will buy on support, sell on resistance. Say for example, ito paakyat po siya. Pero you can play the support and resistance here, SMPH po. So, isang characteristic kasi ng large cap is that matatag po siya. In other words, pagka oversold ang isang large cap stock, time to buy po yon. So, example po ito si SM. Yan po, yung oversold position po niya. Ito po, yung oversold position niya is at this time nasa 1992. Naku, napaka-cheap po ng stock. Ito po ay 30.15 lang. Oh. 30.15 lang po si SM. Ngayon nasa 36.70. So just imagine yung potential ni SMPH. Kasi kung titignan nyo yung short term, dito 33.97 eh. Pwede na kayong kumita dyan sa 33.97. 3 pesos or about 10% yung increase. Pwede na po yan. Pero ako po, aantayin ko po mag-overbought po yan eh. Or kung happy na po ako sa aking target price, say halimbawa, umakyat na po siya dito at 36, ay bebenta ko na po yan. So example lang po yun. So ganun lang po ang trading. Pero sa investment po, hinahawakan ko po ng pangmatagalan eh. So example lang po, binili ko po dito at oversold level. Tapos happy na po ako dito. After about 1.5 months, umakyat po siya ng 20%. Sige, okay na ako dyan. Okay, sorry po, napahaba lang po ang aking sagot. But my advice to you is, have stocks for trading, have also a group of stocks for investment. So yung for investment, hahawakan mo yan long term. Yung for trading, hawakan mo lang yan for short term. Pero pwede mong i-move yan, ano? Hindi naman very rigid yung pagka short term investment, short term na yan. Pwede mong i-move to long term
or pwede mo ring i-realize yung long-term stocks mo kung kailangan mo ng pera, di ba? Ganun lang. But my advice is, ihiwalay mo yung trading portfolio mo sa long-term portfolio. Okay, good day po sir. Si Erwin Flores ulit. Salamat po sa insight on dito. Hold ko lang muna siya. Planning to add portfolio ng DMC and CREIT. Can I have your opinion from you, sir? Kasi both DMC and CREIT are good stocks. Wala lang akong fundamentals ni CREIT, but mahusay na stock po yan kasi REIT po siya. No? Tingnan natin si CREIT lang sandali. Ha? Si CREIT po ay bagong REIT na thrives on properties or energy, I think, no? City Core REIT. Pero bullish po siya on the short term. Pero it gives regular dividends kasi yun po yung characteristic ng REIT. Magbibigay siya ng regular dividends. And part of the legislation or part of the mandate is to give regular dividends. So, kung ako po sa inyo, i-hold ko ito for the long term. Itong CREIT. Of course, pag-aralan nyo mabuti kung ano yung fundamentals din ito, no? Pero usually po magaganda po ang fundamentals ng REITs. And then DMC is also good. Kasi DMC po ay naging index stock muli, no? Maakyat po si DMC and it gives good dividends also. Although, twice a year lang po siya. Nagbigay po siya ng April, nagbigay po siya ng October, so magbibigay po uli yan this year, no? Ng mga dividendo. So, I have DMC, I'm holding it for the long term. No? Pero kung makakita po kayo ng potential on DMC na buying on oversold, oversold po siya, no? Opportunity to buy po yan. Pwede pong short term, pwede pong long term. Ito yung overbought, opportunity to sell po yan. Sa trading po ang pinag-uusapan natin. Pero kung long term po ang objective nyo, just hold on to it. And usually mga index stocks po, magaganda pong hawakan niya ng pangmatagalan. Okay? And then Danielo Daguna, thank you sir. Salamat din po. Errol Postrado, sir, good day po. Tanong ko lang kung nakapag-try na po kayo mag-invest sa trading sa mga small cap stock, pa-review po ng BSC. Hindi ko po matandaan kung siguro nakapag-trade na po ako in the past na small stocks. But usually po, mga large cap at medium cap po ang tina-trade ko eh. Pagka small cap lang, not worth holding on to it, especially if you're on trading. Kasi some of them are very volatile, some hindi gumagalaw. Ganon. Well, for me, no? Sa akin lang po, hindi po advisable na bumili ng small cap unless kilalanin nyo po yung stock. Okay, salamat po. And let's now go to the Philippine Stock Exchange Index. I think bumaba po siya. PSEI is at 6699.23. Nagdidip na po siya, no? So 101.73 points ang baba. Nasa 6699.23 or 1.5% down. It's bearish on the short term and turning bearish on the medium term. Sa market activity naman, ang mga umabante ay 45 lamang, ang mga nag-decline ay 134, samantalang hindi nagbago ay 43. Ang all-share index ay buwan ng 1.17%. Lahat po ng sectoral indices ay down, and this was led by the financials at this was led by properties at 1.84%, followed by financials at 1.76%. So, medyo malaki po ang dip ngayon, 1.5%. No? Most active stock is Globe, 2.56% down. Followed by SM, then Ali. Pero tignan po natin ang yung request. BSC dito, DMC, tingnan natin din po si Glow. At si Ali yung special feature po natin today. So, tingnan po natin muna itong si BSC. Nagdidip po si Basic Energy. So, overbought po siya noong January 19, pero nagdip po siya ngayon. Bakit kaya? I really don't know.
hindi po ako familiar sa stock eh. Hindi po ko... So wala namang ibang news. Baka may negative news po dito sa basic energy. So it's approaching, actually it is already support level, no? Kasi ang support po niya nandito sa 27 to 27.36 more or less po yung kanyang presyo, no? Nasa 27 approaching 28 po, so it's at support level, no? So it's dipping at kamakailan lamang po ito, no? Kasi yung forced red successive red candlesticks po niya started February 17 and started to move down, ano? Ito po kasi merong volume engulfing, pero ang nangyayari po ay nagkaroon ng breakdown dito sa yan po, no? So quite unusual pagka ganito, dahil usually ko-consolidate lang po yan ng diretso tapos tataas, no? Pero bihira po mangyari yung ganito na meron pong surge tapos with volume and then bumaba po siya. Kasi typical po ang nangyayari ay umaakyat po yan. Tulad po nito, no? Breakout po ito, tapos nagkaroon ng continuation dito, tapos umakyat. Dapat ganun po nangyari dito eh, dito sa area to. Pero hindi po nangyari. Nagkaroon po siya ng breakdown. So, these are some of the rare times na nagbe-breakdown po yung stock in spite of ang feeling mo aakyat or tingin mo aakyat pero bumaba. Okay. So, maaaring may nangyari po dito. So, yan po si BSC and it's bearish. Ang pinaka resistance naman ay nandito po sa 34. Pero mas concern ko po yung support eh. Kasi nasa 27 to 28 centavos po ang kanyang pinaka-support, approaching or it is in support or at the support level already. Okay, si dito is next. Si dito, okay, nagko-consolidate lang po si dito. Nagkaroon po siya ng green engulfing. Actually, it's a green surge here. Hindi naman po siya engulfing. Pero dito po ay nagkaroon po siya ng breakout, ano? Continuation here, then here. Tapos nagdidip lang po si dito. Yan. So, bullish to sideways po ang kanyang movement at abangan po natin kasi it has reached resistance. Resistance po nandito. And support is somewhere here. Yan po. Pero yung ating indicators are piercing through, meaning sideways po lang ang kanyang general movement as far as I can see for dito. Next, we have DMC. Si DMC, nagdidip si DMC both in the short and medium term. And yun po, no? Paakyat po si DMC pero nagdidip po siya ngayon. So nag-oversold na po siya dito ng January and pababa po yung kanyang movement. Siguro inaabangan po niya dito yung kanyang earnings report. Kasi kapapasok lang po nito sa index. Dito po kasi mga bandang January, kaya po siya umaakyat. It's because of yung kanyang pagpasok sa PSE index. Kasi in and out po yan eh, yung kanyang pagpasok sa index. And it gives good dividends. So pagka nag-oversold po yan or near support level, or near, not support, but near oversold levels, pwede po kayo mag-accumulate ng DMC. Because it's a good stock, no? Net foreign buying, 4.1 million. So nakikita nila na pagka nagdidip, tumibili po yung mga foreign funds. So on support level, I think let's place it at EMA 100, 1096. And then the resistance, the nearest resistance, 11.98 or almost 12. Then si Glow ay neutral lang po tingnan natin si DMC muna, ha. Si DMC, wala pa pong bagong study eh. Pero DMC Holdings, neutral po si BDO SEC. Target price po niya is
10:30, but this has to be updated. Si Glow naman, ang kanyang target price, neutral din po siya. So, 13.8 ang kanyang upside, but that has to be revised also. So, nasa 19.39 po, nagdidip po si Glow. At meron po siyang dividendo, 25 pesos per share to be given on March 8. But it's already bearish. Yun po, si Glow. So let's draw a parallel channel here to here. Yun, more or less, ganyan po siya. So ang pinaka-support po niya nasa 1925 or support level na po. Resistance is at 2094. Yun po. Finally, we have Ali. Si Ali, magandang, okay. Uy, maganda. Uy, meron siyang dividendo, ha? 14.95, ex-date is March 2, payment date is March 23. Pero nagdi-dip po siya. So, kung parallel channel po ang draw natin, actually, na-break na po yung channel. Yan po kasi. Na-break po yung channel niya. So, it's already sideways to bearish yung kanyang tingin ko dyan, ano? So, it's pababa po si Ali and maganda pong bumili, no? At 28.20. Ang pinaka next lower support is nasa 27 po. Nakikita ko po sa 27. 27 to 28 po ang pinaka support po niya. Okay, so yan po ang ating report sa stock market. Ika-22 ng Pebrero, tapos Benji Chidoro nagpapaalala, ang investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang sa muli. Stay safe, God bless, and bye for now.